Face lock ko. Ayaw pa din sa face lock. Ewan ko, my dear. Di ko alam bakit niya why. Pero hayaan mo na. Katulad doon na, halimbawa, mayroon. Okay, try natin. Okay. Ito na. Ayun. Ay. Ayan. Yan, try mo yan, dear. Ito, Miss Ivy. Try mo ito. Hello, Miss Joliet. Hello, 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 hello. Hello, Miss Porlagi. Hello. Hello, hello. Talaga namang itong, pasok lang. Who is everyone there watching? Please subscribe. Thank you in advance. And watch the video also at least 5 minutes. 5 minutes. Tingnan natin. Ayan. Ayan na. Pumasok na si Ivy. Inana kita, dear. Nako, saan? Hello! Hi! Te! Ano na? Hello, Ahmed. Everyone. Hi. Inaan mo kaya yung TV mo, dear? Pwede TV ba yun? Wala akong TV. Ano yung narinig ko? Hindi, ano kaya yung narinig ko? Wala pa man tayo panghilamos aniti oy. Di man no, dili man kailan mo. Di man hindi naman halata eh dahil guwapa pa rin. Toothbrush, ano ba yan? No, hindi pa rin halata, dear. Ako nga eh. Hi, Ayan, ano masasabi mo, dear, sa iyong sabi ko tayo, salamat, Shopee. Nakapag-Shopee ka na, dear? Nakapag-Shopee ko sila. Thank you, my dear Miss Kusina. Salamat sa mga baluto sa akin. Number 1 sa baluto. Hindi, joke lang, te. Happy lang tayo. Ito yung masasabi ko, te. Dali, may TV kasi. Okay. Masasabi ko, thank you, Ate Ning, sa lahat-lahat. Palagi akong, blessing. Oh, mahiya. Basta, te. Thank you, te. Thank you, everyone. Hindi ko pa naipamili, te. Hindi mo pa? Salamat, ha. Iiyak na yan, sabi ni Miss Velvet. Kulang ang thank you. Sa dami ko nang natanggap sa'yo, te. Thank you. Baba na ko, te. Bakit? Wag kang, don't cry, baby. Hello, Miss Delmarie. Te. Thank you, te. You're welcome, my dear. Yan lang. Thank you. Makiiyak na yan, sabi ni Miss Velvet. Sabi ni Miss Maria. You're welcome there, and thank you also for being loyal ang matapat. Yan lang po ang masasabi ko sa iyo. Stay healthy and stay humble and stay guwapa. Okay? Salamat, Tini.